Uli Silbert. Tay? Ano man? Ano? Isa ba itong call nga nanumangin mo, no? Nagawa ko kitset. Siberta mo ganyan. Siberta mo ganyan. Ay, di gamit! Ay, sige ba dama, Bert? May wak ko nang hinabot ng gamit yung ilong. Isa ka kita? Kwarto. Kung ako gagamit, kaya may parang sipon. Lahi, sabi nung kapag daba, among tagpangan. Hindi ikaw, lang mong tanap, ipadaan o ganong kuan. Ano mo ta kung berta, yung siberta, bitaw ko nang gamit. Ako na nakita ko na kanila. Diba, ang god na bitaw, hindi ko tayo ng pan. Yeah, hindi ko lagi taguba, eh ako yung pasulan. Kaya nga nung gamit ako na. Eh, pag pinilas ako, ako nang kuan, so ako nang hinabot ang gamit nito. Kaya nung parang kung berta, nalinahan na. Ako kasi, hindi ako hindi ako nun, be. Ano ako, be? Ano na? Papuyo mo na dire nga lubak sa ang kalauban. Papuyo tungod kay maluway ko ninyo. May hanawang po, masumindan ko ninyo. Kaya sa mga kanitsit ninyo, ipagtuloy ko ulit. Dami to eh. Sano, ikaw po, saan ka? Anong masumindan, tani mo? Bumalik ka, ito, di ka mo katawanan ka. Pero matangapin mo ang injure ang tangako. Ano, dire? Wala ko nagilabot ninyo. Inoge, ang bugyado. Sa pagkaon dire, kaon mo. Diyan ko. Suminlan? Ginagawa mo. Kaon mo. Ay, dami dami. Mo gani, hindi ka magsama-sama. Hindi na mag-iimbento po kag istorya. Ah, layas mo? Oh no! Ban ka dito, layas ka. Usaya kanina po yan eh. Sir, hindi na. Ako madyo na ng mga buhok na. Mana buntag. Oo pa man, karoon na. Wato malita, Bert. Ay, buban. Okay, maguban na. Wato malita. Ay, puso na ulit. Siya? Wala. Kita bagay lang naman eh. Hindi, wala maliit na bagay. Hindi nga na ako kunin yung trato. Ang layas mo. Hindi na. Ang layas mo. Pandi ko review. Hindi naman yung masoda rin. So, na rin. Plastic, pinaka-plastic ka na oh. Ha? Wala ka plastic? Oh. Ha? Gapo na rin. Oh, may plastic. Relax na dito. Ano yung view? Relax ka pa yung dan. May mo, kung sa nilan. Pwede na yan pag-usapan. Pwede pag-usapan, yes. Yung last birthday. Iban mo diha. Masaya na, Bert. Ay, butang. Robert, ban. Ban. Pagdali na dito. Gusto mo ihatod mo sa uloy. Anak, Bert. Bert, tama sa kong Bert. Bert.
Kasi magkano nga ito, taga-Tipulo. So, pag naman, tagwa ka pala yan, sa mga alas. Ikaw, pero matay ka. Pero matay squad. Ako bang gamit ni Buloy, asa pa mo to? Yung mga bag na, pangwan, tanan, pero nilang balik. Tama mo, dito sa mga tumakit. Sila po yung istoryahan, ha? Asa mo? Sapa ka. Thank you. A few moments later. Eh, sa kagapin. Ikaw. Di sa kabasa di sa kubag. Para ni kato na na. Seryoso? Ihatod na na. Layas na mo. Ihatod Nagpila na ka? na. Maluwi ka din sa ihatod. Ihatod na ito. Nilayas, Julie. Nadagpan ni Corpio, ah. Pera mo ako chinilas, ah. Hi guys. Kasi, pupapanas-pas. Kasi hati ko sa online. Uy, Lito! Prank na to! Prank! Prank na dito! Dito na dito! Uy, dali na! Prank na to! Na-prank na dito, prank na! Gusto Ako ka? sinugtong na tuloy. Yan. Tangin na lakas ng sabi mo. Ay. Ano na yun? Unang-una na nagpugong ganyan, nakatawag. Wala ko sa kwarto kay Karina. Pwede ko matawa. Kaya nga, tsaka Tangin na yun. Kasi santik na. Siguro ko ito. Dito po ko nakatawa yung taba mo. Hindi nakatawa ka ito pinagmaligo pa. Guys! Na-prank na. Gago! Isa kayo ah. Ayan, na-prank. Na-prank namin. Ulul! Ulul! Ang hirap magdrama kaya...